Yo, what's up yo? My name is PJ and from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my channel, PJ Yo. So for today guys, this will be the live drawing of the winners of the 500 pesos, 500 pesos, 300 pesos, 200 pesos, and then we also have yung consolation prizes na 10 winners of 20 pesos load. Yon, ano ba yan? Nabubulo na naman ako guys. Anyway, good morning po sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Thank you very much, 'di ba? Na-appreciate ko kayo lahat, guys, especially sa mga nagko-comment and nagla-like. So shout out sa lahat ng aking subscribers. 'Yon, 'di ba? So for today, guys, magpapa-raffle na tayo nung ating mga winners yung nabanggit ko kanina ng load. So ito yung gagamitin natin, guys. Wheels of name na lang yung gagamitin natin so that mas masaya, di ba? So that kitang-kita nyo lahat yung mga names nyo. So there are 44 persons na nag-join, guys, sa ating paraffle. So there will be ano tawag ito, one winner lang, kumbaga na one time ka lang pwedeng manalo, kumbaga, di ba? So yung i-draw first natin is yung 10 winners ng consolation, tapos automatically ma-remove yung name nyo, guys, once na napili yung names nyo, di ba? So yun, i-set up ko muna, guys, ha. So ito yung gagamitin natin, guys. So 44 lahat tayo, guys, ha. Yun. Okay. So I think okay na. So yun, happy Mother's Day pala lahat dyan, guys, sa lahat ng moms and sa mga moms nyo, guys. Happy Mother's Day. And of course sa aking mom, happy Mother's Day sa iyong mama. She's always watching yung mga videos ko sa YouTube. So yun, thank you very much. And yun, I think we are good to go na, guys. Good to go na tayo. So live na tayo, di ba? So anyway, ipapakita na natin yung replay na tong video kung sino yung mga nanalo, di ba? So yun. So let's get started na, guys. So yung first i-draw natin are the 10 winners of the consolation prizes, di ba? 10 winners of 20 load, di ba? 20 pesos load, di ba? So yun, spin na natin yung wheel, guys, so that we will know kung sino yung nanalo. Yun. Ayan. Yun. Sino ang panalo? So yung panalo dito, guys, is yung guys, ha? 20 pesos load muna. So yun. Yun, nakapili na yung wheel. So, si Shajara, Krisha, Sumagaysay, congratulations, nanalo ka ng 20 pesos load. Yun. So, automatic ma-remove ka, guys, so that may chance, yung iba may chance na mga manalo, di ba? So, yun, spin ulit tayo, guys. So, yun, may isa na tayong nanalo. So, magdodraw pa tayo ng 9 winners nung 20 pesos load. Yun. So, second winner natin ng 20 pesos load, guys, is si Sofia. Congratulations, nanalo ka ng 20 pesos load. Yun. Then, the third winner of the 20 pesos load, guys. Yun. Mabilis na tayo, guys, di ba? Kasi, baka may lunch date pa kayo sa inyong mga moms. So, ang third winner natin ng 20 pesos load, wala iba kundi si Celina. Yun. Congratulations. So, fourth winner na tayo, guys. Fourth winner. Yan. Ng 20 pesos load. Yan. Is Nathaniel. Yan. Nathaniel Ybañez. Congratulations. Nanalo ka ng 20 pesos load. Yan. So, panglima na tayo, guys. Panglimang winner ng 20 pesos load. Yan. The fifth winner is Mark Ybañez. Congratulations. Nanalo ka ng 20 pesos load. Yun. So, yun. Ang sixth winner na, guys. I-draw natin. 20 pesos load pa din to, guys, ha. Sixth winner ng 20 pesos load is AC Tvvlog. Congratulations. Yun. Congrats. Diba? So, seventh winner ng 20 pesos load is, mas masaya kasi itong wheels, di ba, guys? At least kitang-kita nyo yung pag-ikot, di ba?
Yon, si Miss Charlene Ybañez. Yon. So 8 winner guys, ang 8 winner ng 20 pesos load. I-draw na natin. Yon, spin the wheel. Yon. Si Julito Gumobal Jr. Julito. Yon, congratulations. So yun, di ba? Mas masaya to guys. So 9th winner guys. 9th winner ng 20 pesos load. Yon. So may nanonood tayo ngayon. Miss Luna Sofia, hello. Hi. Yon, 9th winner natin is si Hans Balasbas. Congratulations. Yon. Diba? So 10th winner, last winner na to natin ng 20 pesos load guys. Tapos yung susunod na ay yon, i-draw na natin yung 200 pesos winner, 300 pesos winner, and the grand prize winner natin ng 500 pesos, di ba? So yun, i-contact ko yung after ito guys, i-contact ko kayo tapos so that we can discuss kung paano ko i-send yung prizes niyo, pwedeng through GCash, di ba? Ganon. So yun. So yun, ito yung 10th winner. 10th winner natin ng 20 pesos load. I see Gia Obsioma. Yun, congratulations. So yun, nanalo ka ng 20 pesos load. Yun. So yun. So sa major prizes na tayo guys. So yun, i-draw natin yung winners ng 200 pesos, 300 pesos, and the 500 pesos load. So yun, ready na ba kayo guys? Ready na? So yun, wag na nating patagalin. So sino kaya? So ilan na lang yung at least mga 34 persons pa yung naiwan guys ha. Si Shajara, I think nanalo ka na kanina ng 20 pesos na load. Yun. Si Luna. Yun. So yun. Yes, natawag ka na sa consolation prize. Nanalo ka sa Jara. Nanalo ka ng 20 pesos load. Yun. So eto. So ano na tayo guys dun sa major prize winner, 'di ba? So yung 200 pesos muna tayo guys. So 200 pesos. 'Yon. Okay, 'yon. Thank you sa Jaras. Thank you. Thank you for joining ha. Si Carla. I think wala na si Carla. So 'yon. So i-draw na natin guys. Anyway, I'll post a list yung sa mga winners natin, 'di ba? Si Carla. Ay, wala pa. Nandito pa si Carla. Isabel. Ayun. Nandito siya sa baba. As you can see, ito. Nandito pa siya si Carla Isabel. So, yun. So, i-draw na natin yung winner ng 200 pesos. Yun. Sino kaya ang mananalo? Spin the wheel. Yun. Ang nanalo ng 200 pesos ay si Rjay Pizaña. Yon, congratulations RJ. Nanalo ka ng 200 pesos. Yon. So sa second prize winner na tayo guys, 300 pesos load or cash, GCash. Sino kaya mananalo? So spin the wheel na natin. Yon. Ang nanalo ay si Otaner Ybañez. Congratulations. Yon. Nanalo ka ng 300 pesos. Yon. So remove na natin. So grand prize na tayo guys. May mananalo ng 500 pesos load or GCash. So yun, once again, thank you very much sa mga nag-subscribe sa channel ko, and I hope that you will continue supporting my channel. Madami pa tayong mga videos na i-upload guys. Madami ako mga money making tips, yung mga online jobs, ganun, yung mga sideline income na pwede nating extra income kumbaga sa mga extra time natin, ganun. And madami din ako mga food vlog. Yon, food vlog, and of course yung mga travel vlogs. I will also post sa mga travel vlogs. So stay tuned lang kayo guys, so that ayun, mapanood niyo yung ating mga videos. Then
pag umabot na tayo ng 1,000 guys, magpaparaffle ulit ako, di ba? 1,000 pesos naman, di ba? So, tulungan nyo ako guys so that we can reach 1,000 subscribers and then magpaparaffle ulit tayo, di ba? Ayos ba? Ayos? So that madami ang masaya, di ba? So, yun. Handa na ba kayo sa ating grand prize winner ng 500 pesos? So, yun. I-draw na natin. Ito na ha. Sino kaya ang maswerte na mananalo ng 500 pesos? Yun. So spin the wheel naman natin. Spin the wheel, okay. Sana all daw, sabi ni Natalie. Si Natalie, I think nandito pa yung name mo. Natalie. Ayun no. So yun. Natalie Charlene Torres Ybañez, nandito ka pa. So yun, spin the wheel natin. Sino ang mananalo ng 500 pesos? Yun, spin the wheel. Yun, sino kaya? Sino kaya guys? Sino? Korean yata itong nanalo guys. Si Jinsoul Jung. Ano ba yan? Congratulations Jinsoul Jung. Korean ka ba? Hindi ko alam yung name mo is Korean. So anyway guys, yun lang yung short video natin for today, yung drawing of the winners. So, congratulations po sa lahat ng mga nanalo and sa mga hindi nanalo. We will still have paraffle pa naman yung mga upcoming videos natin. Pag umabot tayo ng 1,000 subscribers, magpaparaffle ulit ako. So, tulungan nyo ako guys. And just continue supporting my channel guys, watching my videos and yun. And yung mga winners, I will upload. Magpo-post ako mamaya after lunch. Ipo-post ko yung mga list of winners yon and kung paano nila makaklaim yung prizes nila. It's either GCash or load. Diba? So yun. So yun, masaya lang guys. So happy Mother's Day po sa mga moms dyan. Happy Mother's Day sa mga moms niyo, sa mga nanonood. May 3 watchers or viewers tayo. Thank you very much for watching my live stream. This is my first live stream and yun, nag-draw tayo ng ating winners. Yun. So yun guys, once again, my name is PJ. Thank you very much guys. Thank you for watching and I'll see you again in my next upcoming video. So have a good day.